Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Welcome back again to our channel, ang pagbabalik ng probinsyano. Nandito naman po tayo sa ating usapang treasure hunting, ang pagtuklas po sa mga nakatagong sikreto ng mga Japanese Imperial Army dito po sa ating bansa. So atin pong pag-uusapan ito sapagkat uh, nais po nating matuklasan at uh, makapagbigay ng karagdagang kaalaman tungkol po sa mga sikreto ng mga Hapon na kunsan dinala po dito sa ating bansa at uh, sana po ay makatulong tayo sa mga kababayan natin na kung saan ay naghihirap at uh, ito ay magbigay susi upang matuklasan at magbago po ang mga buhay ng ating mga uh, kababayan Pilipino. So, atin pong uh, pag-uusapan ito mga kababayan na uh, upang magbigay sa inyo ng uh, karagdagang kaalaman tungkol po sa mga sikreto ng mga Haponis dito sa ating bansa. So bago natin umpisahan ang ating uh, talakayan mga kamabayan ay uh, nais po natin magpapasalamat sa lahat po ng mga sumusubaybay at uh, tagapanood. Maraming maraming salamat po sa inyo. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag niyong kalimutang pindutin ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para ma-updated po kayo sa aking i-upload ng mga videos. So halip po kayo at atin pong uh, uh, ipapaliwanag ang mga sikreto po ng ating tatalakay nga uh, topic Welcome po sa ating topic mga kamabayan uh, Andito po tayo sa ating uh, tatalakay ng uh, sign na kung saan atin pong ibabahagi sa inyo mga kababayan uh, Ito pong sign na ito ay uh, common sa lahat po ng mga treasure sites Halos lahat po ng mga treasure sites sa buong Pilipinas ay marami po kayong makikita na ganitong sign. So atin pong ibabahagi itong sign na ito sapagkat marami pong nagtatanong sa atin tungkol po dito sa sign na ito. Ang X na sign na kung saan ay nakaguhit sa bato. Uh, malaki man ito o maliit, ano po ang ibig sabihin nito? Uh, sa mga bisaya, sa mga sibuano, uh, ang buot ipasabot ni ini kaning sign nga X, uh, umpisa o diha diha ka mag-start sa imuhang kalot diha ka mo kalot so sa mga tagalog naman diyan kayo mag-start o diyan kayo mag-umpisang maghukay uh, ang meaning ng x ay umpisa at saka ang pagtatapos yan po ang kahulugan ng x sa atin pong nalaman nalaman po natin ito sa tayo po ay uh, nakakuha ng uh, idea doon sa kwintas na akin pong nahukay na kung saan ang pagmamayari nun ay isang ah uh, coronel na hapon na nahukay natin yung mapa na nakabalot sa foil at ito po ay uh, nalaman natin ang sikreto ng x na ito. So ang x na ito ay ang kahulugan niyan ay ang pagumpisa sa kanilang uh, ginawang uh, uh, hukay na kung saan ay dyan sila nag-umpisa at dyan din magtatapos. Ibig sabihin, dulo sa dulo, yan, yan po ang uh, ano nila, marker ng X. So, kung makakita kayo ng X, malaki man na nakaukit sa bato at maliit man na nakaukit sa bato, pag maliit, ibig sabihin, maliit lamang na uh, space ang kanilang ginamit. Uh, dili kaayod ako ang ilahang... Kalot nga gihimo pag gamay nga X. Pag dako nga X, medyo dako-dako uh, ang ilang gihimo nga lungag o bangag nga ilang gitabunan. So, kung maliit na X, uh, medyo uh, maliit din ang butas na kanilang ginawa. At kung malaki naman na X, ay malaki po na uh, butas ang kanilang ginawa. So, ang marker po na X ay start uh, tapos stop hindi po kasi magkaparehas ang kahulugan ng roman uh, roman na uh, uh, numbers sa japanese uh, num, uh, uh japanese signs so pag sa Romans, x 10 di ba ito po ay uh, ang x po sa japanese code na sa treasure hunting ay uh, ang x is starting or pag-uumpisa pag or diha ka magsugod diha po mo matapos but pasabot pag nai x ang duha ang iyang kahulugan stop o hunong diha nya start diha ka magsugod diyan ka magumpisa diyan ka magtatapos diyan sila nagtapos parang ganun start and stop diyan ang meaning ng x sa mga sign ng hapon so regarding dun sa malaki maliit na nakaukit sa bato Uh, sana po ay wala na kayong question kasi ang X na maliit ay ibig sabihin yan ay maliit ang kanilang hinukay, maliit lang ang kanilang pinaglagyan na hukay. Uh, yung X na malaki sa mga bato ay uh, ibig sabihin ay malaking hukay nila, uh, malaki po ang ginawa nilang hukay na dyan sila nagsimula, dyan din sila, dyan sila nagtapos kasi uh, paatras sila, papunta sa taas, tapos paatras, tapos dyan minarkahan nila ng X. Uh, kasi dyan sila nagtapos, yan ang marker nila So, naintindihan po natin yung X na uh, Sana po yung naintindihan natin yung X na nakasulat sa bato, nakaukit sa bato Kasi marami pong question ko kasi sa akin Kaya akin po itong niliwanag uh, Sana po ay makapagbigay tayo ng kaalaman Dyan po sa mga kababayan nating Sibuano At mga kababayan nating mga Tagalog So, uh, ang X naman po na malaki atin pong tatalakayin yung X na yan. Yung X na yan, yung nakabaon po sa lupa na kung saan ay, halimbawa makakita kayo ng X na kung saan nakabaon sa lupa na kahoy, or kahit taon na nakapatong sila na X, ang X po ay may apat na anggil. Kung makita ninyo, isa, dalawa, tatlo, apat. So may apat po na anggil yan sa engineering po ay mayroon siyang apat na Uh, straight line na kung saan yan po ang uh, line to treasure ang ibig sabihin po niyan in line to in line to treasure so sa mga Cebuano po nga atong taga taga panood uh, ang x mao ni siya ay kahulugan nga upat siya ka linya na na uh, mo inyong sundan so upat ka uh, direksyon ng inyong adtuan so kung tunnel siya sa ilalom, uh, ang iyang direksyon upat ga-cross siya sa ilalom. So, inline to treasure. Paano natin malalaman na may treasure ang uh, X sign na, na ating makikita na uh, nakalagay po sa ilalim ng lupa na mahukay? Uh, ayon po sa aking karanasan, uh, ako po ay nakahukay na po ng mga ganitong sign na kung saan mayroon pong Uh, na kung saan uh, na-recover ng ating uh, isang kasama at nakakuha din tayo ng kaunti kahit pa ba uh, ang Ito po, uh, mga, uh, mga dulo po niyan, lahat ng dulo niyan ay may tinuturo na uh, possible target ng treasure So, apat na uh, sides, apat na linya yan po ay may mga depositong uh, nakatago po kasi uh, yan po ang kanyang angle na kung saan yan ang susundan mo na uh, pupuntahan ng treasure. So dyan po sa X na yan na makikita ninyo may giveaways dyan sa paligid na inyong hahanapin. So magtanong kayo pag nakita ako ng X saan ako maghukay, uh, hanapin ninyo sa paligid ng X na yan inyong pangitaon diha sa... X na makita ninyo sa palibot lang na amoy makita diha ang mga sa mga sign ng mga bato na ay mga liter D, liter B, liter kung uh, basta may mga liter, may number 4, may number 3, number 5. May makita kayo na ganyan, sundan niyo lang yung ibig sabihin noon. At matutuklasan ninyo ang giveaway. Ang giveaway po ay hindi masyadong nakabaon ang mga uh, giveaway ay dili wala wala sila maayo ma, maayo maka makalubong wala sila ma, wala kaayo sila makalubong ang mga giveaway so kung makakita mo og bato gani nga mga bilog makakita kayo ng bilog na bato yan po ay possible target kasi uh, ang karamihan pong pinaglagyan ng mga hapon ay bato na uh, pinagbabalutan ng diamante karamihan po kasing mga giveaways ay Uh, ang nilagay nila ay diamond po uh, maaring hindi po ninyo alam at maaring hindi pa nalaman ito ng mga treasure hunter kahit yung lumang treasure hunter maaring makapagdagdag din tayo ng kaunting kaalaman po tungkol po dito sa ating ibabahagi so at atin pong uh, uh, naibahagi ito upang uh, uh, sana ay makapagbigay man lang sa inyo ng uh, kaunting uh, knowledge tungkol po dito sa x na ito. So, apat po ang possible target ng x na nakabaon. Uh, pag nakabaon po yan, kung nakalubong na siya, mauna buot ipasabot sa x upat ka uh, load upat ka treasure. Pero diha sa palibot sa upat ka treasure na ay uh, makuha ni nga kuan uh, puan, diha giveaway na nakaputos sa bato o nakabalot sa bato. Kung x na tanil sa ilalom uh, makita ni mo ang pertahan diha kapag imong kaluton na siya sa ilalom na diha ang agianan sa mga ek, agitudlo sa x na anggel so ang kahulugan niya kasi sa English na atong gitranslate na gikan sa hapon ang kahulugan uh, ang kahulugan po sa English na tinranslate natin sa hapon ay in line to treasure So, 'yan po ang ating uh, uh, maibabahagi uh, na tungkol po sa X na 'yan. So, kung mayroon po tayong uh, pagkakamali at uh, hindi po ka nais na, na nai sabi ay paki-comments na lang po sa ibaba at kung nais ninyong dagdagan ng aking uh, kaalaman uh, at mari kayong mag-contribute ng inyong nalalaman, magbigay din po kayo ng comments sa ibaba upang magtulungan po tayo sa uh, sikreto po ng mga hapon na kung saan ay uh, maaring uh, makapagbago po sa mga buhay ng uh, mamamayang Pilipino. So maraming maraming salamat po. Ito lang po ang uh, muna ang ating ibabahagi ngayon ang uh, X sign na kung saan uh, part 2. So part 2 na po ito kasi may una po tayong tinalakay na X sign. So hanggang sa muli ito po ang inyong lingkod ang nagbabahagi